Yes, hello. Ito, magbablog ako ngayon. Saglit lang. Bye-bye. Good day, guys. Welcome, mga ka-Helm World. So, first time natin ngayong mag-vlog ng helmet. Unbox po tayo. Ano ba tong helmet na to? Isa to sa pinakaabangan dito sa Pilipinas. So, ito lumapag na. So, ready na ba kayo, guys? Are you ready? Okay. Oops! Boom! So, yung mga hindi pa nakakaalam kung ano tong box na to, KYT. Dumating na po. KYT, yung limited edition natin na Dalla Porta. So, Moto3 World Champion 2019. Guys, andito na siya. KYT NZ Race Limited Dalla Porta. Diba? Yun. Ready na kayo? Okay. Check out natin. O, sige. Bubuksan na natin. Nakita nyo naman po, world class. Okay. Yun. So, may free visor po siyang kasama. So, yan. So, may kasama siyang smoke lens. Okay na gamit mamaya. Sa box, ang laman po nito, manual and stickers, KYT. So, NZ Race. Nakaka-excite. Sobra. At ayun! Limited edition. Ano kayang laman nito? Check natin. Diba? Bakit may maliit na box? Ano to? Power bank? So, yun o. Lorenzo, Dalla Porta. Nice. Ready na ba kayo? May tali. Oh, wow! Umikin na. Certificate of Authenticity. So, ibig sabihin, may serial po ang limited edition na lumabas. So, out of 2,599, 26 ka mo na. Ayan. Nakikita ba? So, yung sa nakuha po natin is 600, 0654. So, 654 po. Ayan, nakikita nyo. Ayan po, nakikita. Ayan. So, gold-plated. So, iilan lang po talaga ang nilabas na limited edition na NZ Race Dalla Porta. Okay, nandito na siya. Wow, helmet bag pa lang, panalo na. Helmet bag pa lang, panalo na. Okay, KYT. Ganda. So, ready na ba kayo? Okay na. Buksan na natin to. Hindi na ako mapaghintay. Wow. Ang ganda! Woo! Hindi tayo nagkamaling kumuha ng limited edition na Dalla Porta World Champ 2019. As you can see, yan po. Number 1. So, yan po. Grabe. Ang ganda. 2 beses na yan! Try natin subukan salpak yung smoke lens. Okay. Salpak natin yung smoke lens na.
So ganito yung itsura niyan pag nakalagay na yung smoke lens. So, ano pa hinihintay natin? Fit na natin. Guys, let's see. Alright, sukat na natin to. Kinuha natin size, medium size kasi medium po ako. Alright. It's a Gundam! Saktong-sakto yung medium size. Pwede nang ano, pwede nang pang ride. Broom, So, broom. ito na, tanggalin na natin. So, last part natin dito sa video na to, available po siya sa Iron Helm. So, sa mga hindi pa po nakalike sa page natin, like nyo po yung page natin, Iron Helm. So, kung pinapanood nyo po ito ngayon, hindi ka pa nakalike, like and follow po para ma-update po kayo sa mga helmet na parating natin. So, kung gusto nyo po na itong limited edition na Dalla Porta, PM nyo po kami dito sa page. Send your message po. Pag-usapan natin kung magkano ang presyo. So, limited edition, iilan lang po lumapag nito sa Pilipinas. So guys, thank you for watching. By the way, I'm Paul Peralta po pala. Thank you, thank you.